Hi mga bata, kini si Bibi Apyot. Kamusta naman mo sa inyong mga balay? Na-miss na po ko ninyo? Siguro na po ko ninyo na-miss ha? Naimbo kayo mo ba? Hindi na kayo ninyo ma-miss. Suka ka sa inyo. Hello po sa lahat ng mga nagtanaw sa video. Hi sa welcome to Baby Apyot Vlog. Naligo na ko kay magsimba man me. Nagsimba na mo? Kami kay nagsimba. Ulat lang kuya kay nag-vlog pa ko ha. Ma, pa, mag-vlog sa ko. Hi mga bata. Kumusta na madras yung balay? Ay, di mo sige gawas-gawas ko kay na-virus. Ingon ni mama, diri na may mag-charge sa balay. Kay para mag-pray me kay God. Kay para na ay help o guidance. Dapat always mag-pray ha. Kay para mga bata i-guide ta ni God. Very good mundo na. Tapos mag-pray permanente. Tapos social distancing. Tapos ako ang pantalon. Wala pa ko nakasuot. Wala ko i-brief. Magsuot ko brief karon kay naipit ako ang kuhan tong nahagi sa zipper. Sakit rin ba naipit? Sakit tayo. Mana mag-brief na ta mga bata. Kay para dili maipit ha. Para very good. Para di masuko si mama. Mapipit na tayo. Kapay lagi kaya. Kaya naipit lang kalit bo. Hello po. Akong iring kinandito sa baba na may iring. Kami nami iro, nami iring, nami isda sa aquarium. Kay para nami dulaan diri sa balay. Ningaw kayo no? Happy kayo mga pet na mo diri sa balay. Ginapakata, parimiminti mo mag-watch og videos ni Kuya Kukoy kay katawanan kay sa katanan kay lingaw kayo si Ing-In ingon ni Pangulong Dugong Duterte 1. Mana mag-watch mo kay dakong Kuya Kukoy. Hello, amping perminti ha, magbabay na ko kay malakaw namin ni mama. Magsimba man good me. Babay mga bata. Huwag sa muka, kay buwag na ta. Nakamuhon ako, masagain ako. Nilina ko ni mo, isang tuwag sakit. Kay nibiyang kakalit, dito kasi mong kabit. Bumako kapait, ako na lang iloong. Ako na lang iloong, pilit yung kitang duha. Ang magkadayon. Ayaw kong sa muka, kay buwag na ta. Nakamuhon ako, masagain ako. Nilina ko ni mo, bisa tuwag sakit, kanibiyang kakalit. Dito sa imong kabit, bumako kapait. Ako na lang iloong, ako na lang iloong. Pilit kitang duha. Ang magkadayon. Bleh! Magayon! Tatak Bisdak. This song is brought to you.